Ganda. Yung fast charger, no? Yes po. 33 watts, sir? Okay. Type C. Sige. Set up muna natin, sir. Okay po. Nakalang ba, sir? Explain ko si warranty. Oh, sige lang. Bali, meron siyang 1-year warranty with 7 days replacement. Oo. Offered lang, sir, ng warranty is factory defect lang po and parts and services. Okay. Pag within 7 days, sir, our warranty, nagkaroon siya ng problema. Bali, may for diagnosis naman po yung na tinatawag, sir. Which is po, halimbawa, sir, pinadala na natin si unit, papunta ang service center. Mag-aantay na lang tayo, sir, ng updates na galing po kay service center for warranty po. Okay. Bali, aantayin kasi natin, sir, na galing sa kanila is yung technical report po for Ah, replacement. oo. Okay, sir. So, more or less, sir, 1 month or depende, sir, sa diagnosis ni service center yung sa replacement niya and warranty po. Okay. Kailangan lang natin, sir, sa warranty is yung resibo lang po. Ito lang. Opo. Resibo. So, pwede siyang mag-fake, pwede niyo pang picture na lang or photocopy. Okay. Sige. Set up ko. May silicone case na nakasama. Meron Okay. yan sa... Yun lang freebie niya. Yes po. Loading initial apps. Yan na siya. Sige, sir, explore niyo na po. So, ito yung 128 version, ano? Opo. 128 gigabytes. Occupy 20 gig. Camera. Hello. Saan tayo? Nice. Sound test. Developer. Next po. Screen test. Okay naman. 100 pixel. Receiver, sir? Ha? Receiver. Okay. 3, 5, 3. Okay. Camera check. Okay. Screenshot. Multiple ano na yung screenshot niya. Okay. 3 fingers slide. 3 fingers na. Yes. Okay. So, okay na po siya, sir. Try Okay na na. lang na po natin yung charging niya po. O sige. Sige po. Nice po. Testing ng fast charging. May turbo charge. Bilis. Okay. Ayos na.